Fly, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citilock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Tuwing umaga, makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ahente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese national. sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFCN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat.
Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga issue ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maksyong morning po sa ating lahat. Masantosya kabusanod si katayo namin. Naimbag nga bigat kada kayo amin, apo. Maabi nga buklas, kumuyo nga amin. Ni Helma. Ohayo gozaimasu. Today is Wednesday. It's August 26, 2026. At muli pong sumasa inyo mga kaaksyon ng ating palatuntunan, mga isyu ng bayan dito po sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ako po ang inyong kaaksyon, Aksyon Violi Valdez Ferrer. Kasama natin sa Technical Department si Engineer John Kenneth Villanueva. At nandyan po ang team ng Aksyon Radyo sa ating Operation Tulong Gala Kape. Tingnan natin ang report ni Aksyon Angel Peralta. Kung ubos na ba ang kape nyo, ubos na ba ang pandesal, at yung mga nagsasakat-sakat, yung mga lumulusong po sa tubig baha, meron po tayong doxycycline dyan, no? Mag-take na po kayo ng 2 kaagad kung palagi po kayong nabababad sa baha. Meron po tayong binibigay dyan, no? Pagmamahal siyempre ng DWCM Aksyon Radyo, ang ating Operation Tulong Gala Kape, meron ng hot pandesal, meron pang doxycycline. Ayan, para sa mga laging nababaha. Ay, not yet, anako. BVR yan, hindi pa po. At good morning, Sister Vivian Olarte, at kay Chito, Ana, and Kibral, at kay Ate Zen Mendoza, mga early viewers natin. Maraming salamat po, magandang umaga sa inyo. At sa lahat po naman nakikinig sa atin by 1161 kHz. Good morning to my beautiful sister Josephine Garimbao. No, how are you? Miss you. Hope to see you soon. Ganun, ingat-ingat po. At sa lahat pa ho ng mga ibang viewers natin. Okay, alamin natin ang report mula kay Aksyon Angel Peralta. Diyan po sa may kahaba ng Galvan. Ayan, si Aksyon Ronnie, si Aksyon Betoy, si Aksyon Rosel, si Aksyon Kimberly. Aksyon Angel, ma-Aksyon morning. Go ahead. Ayan, isang umaga, Aksyon Violi. Live tayo ngayon dito sa may Galvan Street, Dagupan City, kung saan ay kasalukuyan natin isinasagawa, Aksyon Violi, itong Gala Kape ng Aksyon Radio at hatid ng Operation Tulong, Aksyon Violi. Ano? So sa lahat ng mga papasok sa trabaho, papasok sa eskwelahan, dadaan muna sila dito, Aksyon Violi, dito sa may baba natin, para umigop ng mainit na kape, and then sabayan pa natin ng mainit din na pandesal, Aksyon Violi. Ito ay lahat, kahit mga tricycle drivers, mga nagtatrabaho dito sa may palengke, mga papasok, yung mga estudyante, ay pwedeng kumuha dito, libre lang ito, Aksyon Violi, dahil ito ay pagmamahal ng Aksyon Radio at atit ng Operation ng Aksyon Violi. At syempre alam naman natin kapag umaga, yung iba sa mga ka-aksyon natin, baka hindi na nag-almusal sa kanilang mga bahay, Aksyon Violi, So, itong Operation Tulong na ito, maganda itong programang ito, Aksyon Violi na Aksyon Radio, para na sa yung mga hindi nag-almusal, malagyan ng laman yung kanilang tiyan, Aksyon Violi. So lahat ito, Aksyon Violi, yung mga dumadaan dito. Kanina rin, may mga jeepney drivers din, inaabutan din natin Aksyon Violi. At bukod sa mainit na kape at mainit na pandesal, meron ding pinibigay na gamot, Aksyon Violi, doxycycline. Alam naman natin na katatapos lang natin, Aksyon Violi, yung salantain ng bagyo, Aksyon Violi, at sunod at yung pagbaha din, Aksyon Violi. So may mga ka-aksyon din tayong napalusong na sa tubig baha. So importante ito, Aksyon Violi, na ng doxycycline para na sa gano'n maiwasan din yung anumang mga sakit na pwedeng makuha pag sa paglusong natin sa tubig baha, Aksyon Violi. Okay, pagtingin nga yung doxycycline na pinapamigay ninyo. So ito, Aksyon Violi. Pero yan.
Pero bago natin kasi ibigay ito, tatanungin muna natin kasi hindi na pwedeng bigyan na natin sila action purely, ano, na Right, oo. sa baha. Yun ay tatanungin kung sila ba ay umusong, meron ba silang open wounds sa action purely kasi yun naman yung pamatayan para masabi from action purely, ano, na sa gamot na ito. So tatanungin sila kung sila ba ay umusong, meron ba silang sugat action purely. So yan, sa kanila. At dapat sinisiguro din natin na talagang lumusong sila. Baka mamaya sayang din actually, no? Kapag pinigay natin sa kanila, hindi rin mainom, baka sayang din actually. So ito yung kasalukuyang nangyayari dito. Pati mga bata dito actually, Nakikipila na din. Ayan, Sarap. tanong mo ang pangalan niyan. Ano pangalan niyan? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Oh, sila pa yung mga batang naghihintay pa simula kanina action violin. Kanina wala pa dito. Sila yung mga pang umaga, naghihintay ng kape. Yan. Masarap. Kuya, ano pong masasabi po natin? Sarap. Maganda. Para sa umaga to pagkapi. Ano po pangalan natin, kuya? Pangalan po natin. Ako si Santo. Pao po natin. Construction. Ano po natin? Mensahe po natin. Hirit pa natin. Tuloy-tuloy pa to, kuya. Bukas ulit. Bukas ulit para maganda. Everyday. Hindi na makamunod sa bahay. Oo. Dito na siya mag-aalmusal, ano? Hirit nila. Everyday daw action violin para hindi na mag-almusal sa kanilang mga bahay. Ano? So, Basta kailangan nakikinig sa DWCM Action Radio. Action Angel. Yeah, so yun naman yung natin, action violin, kung bakit natin ginagawa ito para sa mga ka-action natin. Lalong-lalo na yung mga hindi na nag-aalmusal, ganyan. Mga libre po. At saka sa malamig na panahon, no? Kasi maya umuulan, Action Angel. Kahit nasabi nila, wala nang ulan, wala nang bagyo, sabi nga ng Pag-asa. Pero dahil nup na nga, maya umuulan, ano? So ito yung action violin, ano? At tuloy-tuloy pa rin ito action violin itong pamimigay natin ng libreng kape at pandesal, paging ang gamot na doxycycline para sa mga ka-action natin. Okay, go ahead. So yan muna action violin, pinakalitas na kaganapan mula dito sa May Galvan Street, Dagupan City, Action Angel Peralta kasama ang buong tropa ng Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Then from that, Action Angel Peralta with team. Yan, kasama nga niya si Action Kimberly, si Action Rosel, si Action Betoy, and of course, si Action Ronnie G. Asabay si Ronnie G, oh. Maraming salamat po. Ganyan po magmahal ang DWCM Action Radio Pangasinan. Ang ating Operation Tulong Gala, Kape. Actually, kahit nung baha-baha pa, tuloy-tuloy po tayo sa pagbibigay ng ayuda, ng tulong, kahit maliit man yan, mula po sa ating puso, mula po sa puso ng Action Radio Pangasinan, syempre ng Operation Tulong. Kasama na rin natin dyan, RCU, Rotary Club of Urdaneta, at syempre ang Philippine British Insurance Company, Dagupan, headed by Miss Lala Flores Sabiedo, ang ating Rotary Club of Urdaneta, headed by Pres Dodo de la Cruz, ang ating pagbibigay ng ayuda, or sabi ko nga, konting bagay, maliit na panapis laba na ugos. Pero yung makita kanila na nandyan ka, na nakangiti para sa kanila, managing bagay na yon. Gumagaan na ang kanilang pakiramdam. Di po ba? So ngayon po ay August 26, 2026. O, bali-bali, ni? 8, 6, 26. Tayo ang tapad kiyan. Loto. Aglapigan manalo tayo pigaran milyon tanoy. Nung manalo ako loto, engineer, sigurado natin sa kay milyon mo. Ang gano'ng pigara tayo taluan ko. Sa ito po, untataya. Yun lang, di ba? Sige nga, salin tipay untaya. Pero alam nyo ba na nagkaroon na ng pagkakataon na lumabas lahat ng aking numero sa loto. That was, 20 years ago? Noon ako sa kabila. Ay, nasa yata ako sa Super Bioli ako noon. Nathan, ayaw mo, so kaibak ya sa kaya, wala na rin siya. Nandun na si Super Imelda, Super IC. Wala na, sumakabilang buhay na siya nasa langit na siya. Sabi niya, gala iban mo akta, walay ka kinto, ay bolto, di ba? Hindi pa uso ngayon yung mga chat text. Basta call lang yata, basta may ka-eyeball siya. O di sige, pero untayaak na lutuod saman. Walay tayaan kuya, kiyon. May bandad man laba la. Sige lang, wala ang kuan, di sige lang, iba mo ala kuan. O di sige, inibaan ko. In short, hindi ako nakataya ng loto.
Nung pumunta ako ng CSI Mall, mayroong Lotto outlet doon eh. Kinla ko mo na may akapila ala. Hindi yan, kapila ala. Natan, anong nang kura rami classmate ko ng high school. Imbano da, Violeta ka na. Ay, yun yan, istoryaan. Nababay nga na alam mi pila. Ay, kaibasan to. Pimaway, so numero ng Violeta. Intiro, sa italong kung samang kumon, 17 million. Oh, no, 15 years ago man, di balbalag laman, nawa. 17 million plus kumon so, may value to, di no, may premyo. Hay, agi. Inguno-guno ko, may kinsikamat. Kang ko, inguno-guno ko, IC. Si Imelda. Si Kamat, kang kuno, kang kumo ng paiba nun siya, yaw niya, likay do, kolekay, bulmo, ang gapo danalo, kumon na 17 million pesos kateng-kateng. Pero wala, it's not for me. Alam mo, siguro aliwan para shock, iman. So, ganun talaga. Kasi ang pagtaya naman sa loto singa kamot mga na mulagya sira intiron diet. Kwanto man. So, hindi natin dapat iniaasa dyan yung ating kapalaran. Bagkus tayo ay magsumikap. Ayun, katuwaan lang naman yun Hindi naman ako laging tumataya. Paminsan-minsan lang. No, sige, wali konsonada, labat yan numero. Yun. Kulang natandaan may numero unsaman. Pero yun, 17 million. Sana ang aking panalo sa loto. Pero again, it's not for me. Nagsumikap naman tayo hanggang andito pa rin tayo sa larangan ng pamamahayag. At ngayon, from there, Super Bioli. Tapos ito ako ngayon, Action Bioli. Tuloy-tuloy po tayo. Siyempre sa pagbibigay pa rin ng public service. In the name of public service, tuloy-tuloy po tayo. Diba? Maring Presi de la Cruz, good morning. At ganun din kay Lala Flores Subiero, Masantosya Kabosanod, si Action Bioli, Tansari Dumurungal, tamang babantay na Action Radio Pangasinan. Yes, sa October 10 man, si Rila, wala lamang so pa-zumba and pamigay, pa-kape, pa-rascaldo and everything, dyan po sa may Kalmay. Okay? At syempre, VVR yan. Ngayon, kanina ko lang nabasa. Hindi ko nabasa kaagad. Sure, no? Good morning sa mga tiga JCI Lingayen. Bagoong ba? JCI Bagoong. Good morning sa inyo. And of course, welcome po kayo lagi dito sa Action Radio to promote anything. Kasi yan JCI, Inner Wheel Rotary, pare-pareho lang yung vision and mission natin. 'Di ba? In the name of public service, outreach program, mga ganon. Okay, Aluna Marie de Guzman, Masantosya Kabosan ko lang mo, Watang Kadid Bagyo, ingat-ingat ka dyan. No? At syempre kay Ninay, kay Ashton, kay sino pa ba? Yung mga apo. Syempre kay Paruro, kay Ikang, at syempre kay Yanang. Yan, good morning sa inyo. Syempre si beautiful Brenda de Guzman, good morning. Thank you so much. Kumusta may pukok mo oy? Basta nuwalay kapitan bunot, please lang awi mo dyan. Abay kulatan niya cravings, Brenda. no nawi mo dyan lagi lakap-lakapon takan maong. Alamay kapiya, bii, kwanto sarag tumo may bading. May bii kasi bilog yung tiyan niya. Yung kape, yung talangka pinag-uusapan natin. Pag lalaki, yung yung ganyan. Pero pag medyo bading, ng konti. Mas importante, yung mataba, di ba? Insan tamlatan, malinis. Kasi wala rami arong malalako. Alam mo tan, di manay. Not so good. Yung ganon. So ayan po maraming salamat po sa inyong lahat sa tuloy po ninyong pagsuporta, pagsubaybay sa DWCM Action Radio Pangasinan. And of course, ngayon po, babatiin ko lamang ng happy birthday to you. Saglit lang. Tapiano, ako na mismo. So, may putug-putug yung aran. Umanawa. Putug-putug yung aran na sa SDO tayo. Ang ating magiting, mabait, no? Na School Division Superintendent dito po sa Dagupan City, si Sir Jong. Yan, Sir Jong. Siya po ang OIC SDS, Schools Division Office of Dagupan City. Ang sabi nung kanyang mga kasamahan dyan sa SDS Dagupan, thank you for your strong leadership, unwavering commitments, and genuine care for our teachers, learners, and the entire education community. May your special day be filled with joy, good health, and meaningful moments with your loved ones. May the Lord continues to bless you with wisdom, strength, success, and many more fruitful years of service. Happy birthday, Sir Chong. Yan, may your year ahead be as remarkable as the impact
of your leadership. Mula po sa mga kasamahan mo, diyan po sa SDO Dagupan City Office at syempre mula po dito sa Action Radio Pangasinan. Sir Jong, no? Syempre kay Action Bioli, Action Radio Family. Sir Jong, happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday once again to you, Sir Jong Soriano. At God bless you more. At sana ay magkaroon pa kayo ng more birthdays to come. And of course, good health palagi. Yan, from Action Radio Family. At happy birthday din sa aking friendship, sister. Kasama ko dun sa kabilang istasyon dati. Si Seferina Torio. Yan, Seferina from Bacnar, San Carlos City. Siya po yung barangay secretary. Yeah. Rina, happy birthday to you. Tamlatan, sana kita-kits, no? Yung forever friends natin, FF, sana ay magkita-kits tayo. At syempre, ganun din kay former dating Action Ike Fernandez Palinar. Happy birthday din sa'yo. God bless you more. At syempre sa aking kumare, dating DWCM yan, at dati ring super, Teng Lapore. Ayan, si Aurelia Lapore, dyan po sa may Puzurubio. Ganinang yan ni Ninen. Mars, Super Teng, Action Teng, happy birthday to you. At alam mo na yan, more birthdays to come. God bless you always and good health. Okay, mula po sa Action Radio ang pagbate sa lahat ng mga birthday celebrator ngayong August 26, no? Happy birthday po. God bless you more and more birthdays to come. Alright, sa ating pagpapatuloy mga ka-aksyon, may commercial tayo, no? O, tapos na yatang benta nilang kape, plus. Masaliw, so kape, Action Angel. Oo, syempre, malamig-lamig ang panahon. Kaya alam natin kung ano yung kailangan ng ating mga kababayan na maagang gumigising, maagang bumabangon, maagang lumalabas ng kani-kanilang tahanan para magtrabaho, para po sa pamilya. Yon, para sa pamilya. Ayan yan. Kaya ang ating pag-agapay sa inyo, mainit na kape at mainit na pandesal para kasabay din ng doxycycline, yung mga lumulusong lagi sa baha, no? Ay bibigay po natin yung gamot na yan. Di po ba? Okay, so magpapatuloy po tayo mga ka-aksyon sa ating palatuntunan, mga isyu ng bayan at Atizen Mendoza. Good morning po sa inyo si Maki Mapalakapak Soriano, Mabigya Kabusan. Of course, ingat-ingat po kayo lagi ha. Magpapatuloy po tayo mga isyu ng bayan, pagkaran lamang po ng ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan hotline! Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Action Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Action Radio. Issue at komentaryo. Action Radio. Musika at showbiz. Action Radio. At sa serbisyo publiko. Action Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Action Radio. Action Radio. 1161. DWCM Action Radio Time. We've got 27 minutes, makatan pong alas 8 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako believe. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Action Radio. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hala, nagkabuhol-buhol na. Ay, makapag-sound trip na nga lang muna. Kesa ma-stress lang ako sa traffic na to. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagtimpi. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sen Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sen Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sen Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sen Marketing. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap?
Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC. May solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Alright, we got 35 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Dito pa rin sa ating palatuntunan, mga isyu ng bayan ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Good morning din po sa mga listeners, viewers natin dyan sa Pantal. At ngayong umagang ito ay tuloy-tuloy po ang pamimigay din, syempre, ni Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Brian Cua and team, no? Sa pagpamimigay po ng yung ayuda mula sa DSWD at syempre ayuda po mula mismo sa LGU Dagupan. Ayan, si Mayor Belen Fernandez. Yung mamaya titignan natin yung kanilang mga activities, no? At good morning, Ate Jojo Raymond. How are you? Ang ating mga Operation Tulong Mamis. Noon pa yung Operation Tulong natin. Ilang taon na, dekada na yan. At isa si Ate Jojo Raymond sa mga palagi nating kasama sa pag-iikot. Yan, Maki Mapala Kapag Kazoriano, kumusta na at happy birthday Batingting. Yes, si Batingting birthday to nata, no? Super Teng, tan happy birthday. Iking Karingking, yes, si Kuya Ike din, birthday din niya. And of course, Sumay Achi Emma Beltran Ferrer, good morning. Kumusta po kayo dyan? Kung kukumunat kapitana, pero hindi ang kondilatan, kwantumad. Kasi public servant din yan eh. No? Kahit na wala siya sa government office, ay tuloy-tuloy din ang pagtulong ng aking Achi Emma Beltran Ferrer. Yan, ang asawa ni former Bogie Ferrer, si Kuya Bogie, na nauna na din, no? Nauna nang sumama sa ating Panginoong may kapal. Noon pang ilang years na yan, at si Emma. Good morning. Ingat-ingat po kayo dyan. And regards to everyone dyan po sa Pantal. Okay? At namamatay ang similya dahil kilot, kaya tangok. Ay, sayang. No, anti sinan tangok, Brenda, alam na. Tano ang kilag, sa ragton kiyon na may tawag sa tanay, yung idaing. Diba? Tapos crispy bangus. Crispy similya, no sa ragtula. Pero nung kakilag, syempre, to sa rag. Pag medyo malaki-laki na pwede nang iprito, yung crispy bangus kwanto, kunin mo na, Brenda Di Guzman. Okay, sa ating papagpapatuloy, konnichiwa. Yan, kapigan na kasi makaunlad Japan. Siguro next month. Mila ka, Engineer?
Syempre. Konnichiwa. Ayan, si Manay Gina from 4th District of Pangasinan to Japan. Isa po ito, si Congresswoman Manay Gina de Venecia, ang aking kumare, na beautiful always. Idol ko yan sa kagandahan at sa kabutihang loob. Beautiful, inside and out. No? Nanay na nanay ang dating at mararamdaman mo talaga yung kanyang pagmamahal sa bawat isa. Ako talaga, personally, ramdam ko yan. At syempre, no, mula sa pagdamay sa mga taga-ikaapat na distrito ng Pangasinan, kasi siya mismo lumulusong sa baha para iparamdam ang kanyang pagmamahal. Sabi ko nga, it's not about the box na binibigay, yung DSWD box na binibigay sa ating mga kababayan, pero yung kanyang pagpunta mismo, yung kanyang personal touch sa mga kababayan natin sa 4th District ng Pangasinan. That's iba iba yan. Iba yung alam natin na, andyan ang ating Manay Gina, andyan ang ating nanay ng 4th District, andyan ang ating Congresswoman, ibang bagay. Pero syempre, plus the box na nandyan, merong bigas, merong dilata at iba pa. Pero more than that ay yung pagmamahal, yung personal touch ng ating Congresswoman Manay Gina de Venecia. And from there, mula po sa 4th District, mula po dito, no, ay patungong Tokyo, Japan. Nasa Japan naman ngayon ang ating Manay Gina de Venecia. Konnichiwa. Para gampanan ang tungkulin bilang chair ng Committee on International Relations and Interparliamentary Diplomacy. So kasama niya si Deputy Speaker Rachel Arenas ng 3rd District ng Pangasinan, si Congresswoman Liana Bel Villarica, Congresswoman Samantha Santos at Congressman Emigdio Tanhuatco sa 88th Council Meeting at 54th General Assembly ng Asian Pacific Parliamentarians Union o kaya yung APPO, yung APPU. Meron yatang magre-report, no? Wait lang, APP yung APPO, mo na engineer. Ngayong August 24 to 26. So, sa kanyang talumpati, binigyan din ni Manay Gina ang mas matibay na pagtutulungan ng mga bansa sa Asia Pacific sa harap ng geopolitical tensions, cyber threats, supply chain issues at climate change, kasama ng pag-aaral sa flood control technology ng Japan. Alam nyo, kung tutuusin, mahalaga po ang Japan sa 4 distrito, sa 4th District ng Pangasinan. Kasi po, naipatayo ang Lucao Bridge noong 2008 sa tulong ng Japan. Yan, di ba? At na-rehabilitate ang Binday Dam, San Fabian, noong 2021 sa tulong ng JICA, yung Japan International Cooperation Agency. So ayan po si Manay Gina de Venecia, si Congresswoman Manay Gina de Venecia, natuloy-tuloy po. At ngayon nga, sila po ay nasa Japan again para po dyan sa kanilang tungkulin sa 88th Council Meeting at 54th General Assembly ng Asian Pacific Parliamentarians Union, yung APPO, APPU. Kasama niya ang ating Deputy Speaker, si Congresswoman Rachel Baby Arenas. Ayan. So, okay ba yan, Engineer? Nag-i-slide ba yung ating pictures? Okay lang yan? Sino yan sila? Anong reklamo nila? For a while lang. Sige, saan? Sandali lang. Alright, so ayan po, sige. Para malaman natin yung kanyang complaint o kanyang concerns, no? Mula po dyan sa bayan ng Bugalyon. Pero ito po, si Congresswoman Manay Gina de Venecia, maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na pagmamahal sa amin, sa 4th District ng Pangasinan, sa buong bansang Pilipinas, especially sa mga kababaihan. Kasama niya dyan si Deputy Speaker Rachel Arenas, na sila ngayon ay nasa Japan, konnichiwa, hanggang ngayon. At pagbalik nila, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang trabaho sa Kongreso at syempre sa kanilang distrito, especially sa 4th District ng Pangasinan. Ingat po kayo, Congresswoman Manay and Congresswoman Rachel, pasalubong, joke lang. Importante makauwi po kayo ng maayos, no, dito po sa ating bansang Pilipinas. Okay, sa ating pagpapatuloy, meron tayong kausap dito. Hello, good morning. Hello po, magandang gabi po, madam. Magandang umaga po. Ano pong pangalan nila? Pwedeng alias na lang po, madam, kasi baka Okay, alias? Ano na lang, Fred.
Okay, ano pong concern natin, Kuya Fred? Alias Fred. Kasi po, PWD rin ako. Okay. Sabi nila, yung mga fearbox, kumukuha ako ng Box ng yung mga DSWD. ibang Kuya. PWD, Oo. may 2 nang nakakuha. Oh. Ako, Inaptanoy. isa lang. Dito sa Bugayon po, ma'am. Ay, pero wala lang nalayo. Hindi, nung ma'am, yung bigas. Pero yung box. Wala pa. Bakit yung mga kasama kong PWD, ma'am, mayroon pa? Ako lang, hindi lang binigyan. Humingi lang ako. Kahit Siya pata in charge di Tanod Bugalyo na. DSWD. Yun lang po, ma'am, kasi bulag po ako. Hindi ko nakikita po. Ay, okay. Sige, kuya, sige, Takyon. I-follow up natin yan. Pero patulong kayo sa mga kamag-anak ninyo para malaman po ninyo, malaman nila kung ano ba talaga. Pero kailangan priority kayo, mga person with disabilities. Pero dapat po, ma'am, din, dapat hindi yung palakasan din. Tingnan nyo, yung magkasama kong iba din. Nakakuha na. 2 beses na. Yung bigas, tapos yung bags na naman. Ang ilaano ko dito, palakasan na rin to. Kung ganyan, sabi ko. Okay. Sige po. At ipa-follow up natin salamat, ma'am. Alam ko po na ma'am, number 1 po kayo. Salamat po. Salamat sa pakikinig Kasi lagi po sa akong Action nakikinig, Radio. ma'am. Kahit ganito po ako. Opo, thank you po sa pakikinig nyo at support. Sige po, ma'am. Maraming salamat po. Thank you so much. Ingat po kayo. Sige po, ipaparating po natin yan. Okay, thank you. Alright, so yan po yung kanilang reklamo, hindi naman reklamo, concerns, no? Actually, maraming ganyan Maraming nagpaparating po ng concern sa atin, no? Na bakit parang may palakasan sa mga nagbibigay ng stabs. Kahit din dyan sa poblasyon, Binmalay. Walay lalabyan da, walay papablian da, walay lalagpasan da yaabong. Kasi mahirap umayaman, apektado tayo lahat ng pagbaha at pagbagyo. Diba? Pero syempre unahin ang mga PWDs, ang mga senior citizen, pero that's for everybody. And again, galing po yan sa ating buwis. Galing po yan sa tax ng mamamayan. Sa tax natin. So, kung hindi man tayo makalabas, sabi ko nga, apektado tayo lahat kasi hindi tayo makalabas dahil sa baha, bigyan nyo rin. Hindi yung namimili kayo, poblasyon, Binmalay, si Cap Aris, actually DSWD yan, yung mga BSW yata ang nag-iikot, wag na naman po sa akin na kayong favoritism, okay? Para po lahat ay mabigyan dahil again, hindi po yan galing sa inyong personal na pera, kundi yan po ay galing sa kaban ng bayan through DSWD po, si Secretary Gatchalian at talagang kailangan natin yan sa mga panahon ng kalamidad dahil hindi nga tayo makalabas. Wala po yan sa sitwasyon ng pamumuhay ng isang tao, kundi yan po, no, ay kailangan na lahat, no? Dapat amin ang kapin nilagpasan kasi again, sabi ko nga, lahat po tayo ay apektado ng mga nakaraang pagbaha, bagyo, no? At ng mga nararamdaman po natin na mga kalamidad. Okay? Alright, so ayan po again, tingnan natin nga si Mayor Belen Fernandez kung nasaan sila ngayon, engineer. Tingnan nga natin si Mayor Belen kung kasi kanina ay nasa Pantal sila, tuloy-tuloy din ang pagbibigay. Ayan po yung palaging sinasabi ni Mayor Belen na I make sure, sabi niya, in coordination with the barangay officials and DSWD, tinitiyak po nila na wala pong malalagpasan, na bawat kabahayan sa barangay na pinupuntahan nila ay makakatanggap po ng ganyang mga ayuda mula po sa DSWD kay Pangulong Bongbong Marcos at syempre sa mga LGUs, sa mga barangay officials natin. So ito, no, Barangay Pantal, nanangan tapatay video da ay engineer, nang wala. Sige, nanangan tipa, so kulaan natin na team na Mayor Belen Fernandez, Vice Mayor Brian Cua, at syempre ang PNP sa pamumuno po ni ni Colonel Arnold Solomon, ang ating Dagupan City Police Office Director. Ayan, so tignan natin yan. Yan, sa ano yan sa Pantal po itong nakikita ninyo. Subukan ko natin kami nasa relief muna kami.
Okay, tinangan natin din yung Lukaw here. No? So, tingnan natin yung Barangay Lukaw naman na tuloy-tuloy din na pagdidistribute, no, ng team ni Mayor Belen Fernandez. Anyway, ngayon po ay meron ding 20-20 bigas, yung 20 pesos BBM rice. Pero ito muna, ang Barangay Lukaw. Yan ba yun? Okay. Picture lang. Okay, so ayan po ang Barangay Lukaw. Wow, ang saya ng ngiti. Uy, ang ganding ng bigas nila, oh. Wow. 5 kilos or 10 kilos. Mula yan sa LGU Dagupan. At mula na rin sa Lukaw, Barangay Council. O, kita nyo? Iba pa yung box ng DSWD. Iba pa ho yung galing sa LGU Dagupan sa pumuno ni Mayor Belen Fernandez, ni Vice Mayor Brian Cuayan, si Councilor Michael Fernandez, Councilor Lino Fernandez. Natuloy-tuloy sila. Councilor Joey Tamayo, Attorney Joey Tamayo, Councilor Jigsin, no? At si Councilor Tala Paras, Councilor... sino pa ba yung mga nandyan? Councilor Carlos Reyna, Councilor Jaja, si Doc Jaja, and everyone. So, ayan, kita-kita po ninyo, aside from the DSWD box, ay meron pa pong pamigay na bigas mula po sa LGU Dagupan. Okay, sa ating pagpapatuloy, ayan po ngayon po ulit ay magkakaroon po ng 20 pesos BBM rice, same time, same place, diyan po sa may Dagupan City Plaza, no, simula 8 o'clock ng umaga. So, paalala po sa lahat ng mga kawalipikado na magdala po kayo ng valid ID para sa maayos na verifikasyon at pagproseso. Ayan, ang ating 20-20 bigas BBM rice. Magpakita ng valid ID at kumuha ng registration form sa verification area. Ganyan po yan. And then, puna ng form, ilagay ang pangalan at address, lumapit sa encoder para sa encoding, magbayad at kunin ang claim stub sa cashier, kunin ang bigas sa releasing area. Ganyan po siya, dapat kaayos, ka-orderly, no? Ka-organize para hindi po tayo nagtutulakan. Yan, 20 pesos rice project, no? 20-20 bigas, meron po sa Dagupan, tuloy-tuloy po yan sa Dagupan City. Kaya maayos po nilang ginagawa ng local government of Dagupan, headed by Mayor Belen Fernandez again, para po lahat ng mga concerns, no, lahat ng sektor, yung depende po sa prioritization, PWD, senior citizens, solo parents, pero eventually lahat din po ay makikinabang sa ating BBM rice, 20-20 bigas sa Dagupan City. Alright, magpapatuloy po tayo mga ka-aksyon. We got 10 minutes more to go bago ganap na mag-alas 9 ng umaga. Mga issue ng bayan, Hotline! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto at Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion na milyonaryo pa.
Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayasun #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, cups of coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free. Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay
mamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na, milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters on our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Italiano pala mapapangasawa mo, Iha. Dalhin mo dito at nang maipasyal dito sa atin. At makita niyang napakaganda rin ng Pilipinas. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, magiliw sa panauhin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumo, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Balik po tayo mga kaaksyon, mga isyu ng bayan ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. And it's 9 o'clock in the morning. Good morning po si mga taga Isuzu. Diyan po sa Ordaneta, headed by Sir Paul Gavilan Balolong. Good morning po, Sir Paul. Hindi na ulit yung Jollibee natin. Kumusta po kayo dyan? At sa mga mababait at magagandang kasamahan niya dyan sa Isuzu Ordaneta City. Yan, no? Ang aking MUX. Tama, di ba? Isuzu. Baka natin sa nila mo si Babagak. Suzuki, kung hindi duma. Isuzu naman. Ayan, Isuzu Ordaneta City. Yung aking CMUX. No, by the way, i-share ko lang sa inyo. Marami pong scammer ngayon sa Facebook, sa social media. Alam nyo, nag-offer sila ng leather na seat cover. Ay, agi, sa isa ko set ko no, na amay MUX ko, 1,699 lang, engineer. Buong, buong set, mura. Tapos, di siya talagang pagagawan ko na si MUX Na-amaze naman ako. Dito putong ko no sa location da. Kasi dapat sila yung mag-fit nun di ba? Ayaw niya. Basta ano ka na ngayon, i-fill up mo na ito ngayon. Kasi COD naman yan. Ganon, no? So, mag-iingat po kayo. Tapos, tinignan ko, pare-pareho yung mga pictures, iba-iba pero yung pangalan nila sa social media. Ay, nako. So, mag-iingat po kayo. Hindi po ganun ang presyo, of course. Diba? Alam natin yan kasi nakailang sasakyan na din naman ako. Alam ko naman kung magkano yung presyo. So, ganun kamura. Ibig sabihin, there's something fishy. Tapos, tatanungin ko, saan po location ninyo? Puntahan ko na lang kayo. Mag-ano ka na ngayon na kasi hanggang ngayon na ngayon lang yung sale namin. 'Di ba? Tapos yun nga, iba-iba yung kanilang pangalan, pare-pareho lang yung kanilang dinidisplay na mga pictures. So ano 'yon? Parang ganyan yan Meron din akong nakita sa social media na nagtitinda ng pabango. Ako kasi addict ako sa pabango, sa mga perfume. Eto yan. Ang style naman niya, huwag ka magmamind doon sa page mismo. Mag-PM ka sa kanila tapos i-mind mo si ganito. Ay, naku, ang dami niyang nabiktima. Kasi agad na. Kasi hanggang ngayon lang yung sale, mga ganyan. So anyway, mag-iingat po tayo dahil ang dami pong mga scammer ngayon.
mapa social media, mapa personal, kahit minsan, kahit kilala mo na, ini-scam ka pa rin pala. Di ba? So siguro sa mga susunod na araw ay pwede tayo mag-interview ng mga authorities about dyan. Siyempre, iba pang mga concerns yan sa social media kung paano natin sila makukontra. Pero basta mag-ingat-ingat po tayo. Yung mga ganong issue, yung mga ganong presyo na ang mura, tapos mabilis siya nagmamadali na magpa-order sa'yo, okay yun. Pag COD, darating sa'yo. Pero tignan mo naman kung ano yung laman. Syempre, pag nandyan na, pipilitin ka na magbayad. Yung mga ganong bagay, di ba? Magbabayad kasi syempre hindi mo siya pwedeng buksan muna Bayad muna bago bukas. Ganun po ang style, no, ng mga nagtitinda online. Hindi naman lahat. Marami pa ring mga legit, no? Parang si Mitch Vilonsa dito sa Dagupan. Hi Mitch, no? Ayan, marami pa rin po na mga legit na mga online sellers, pero marami din po ang mga scammers. So mag-iingat po tayo. Di po ba? Gaya ng hello, Sister Fatima Nerina Jumlao Morante. Hi, the beautiful na na-meet ko from Bugalion, tama? How are you po? Good morning. Thank you so much for viewing. Oo, gandang-ganda ako sa'yo na nag-meet tayo. I hope na we could see each other again, kape-kape, or pasyal ka dito sa Action Radio, no, with Mother, no? Kasama si Mother. Andito po kami sa may second floor ng Duque Building, Galvan Street, Dagupan City. Good morning po, Dumlao and Morante family. Yan po sa may Bugalion. Magandang umaga, especially to the beautiful Fatima. At ganoon din kay Manong Bingab Jubilanos, magandang umaga. At si Brenda de Guzman, oo, ganyan. Tapos sabi pa, buy one, take one, pero isa lang. Yes, totoo yan. Yan yung tinutukoy niya, yung tungkol sa mga online sellers. At ano naman tungkol naman po dito sa distribution again ng mga DSWD box, no? Hindi po niyo personal na pera yan. Yung mga naglilista, ito na naman, merong palakasan. No, ako din na, yung nakukuha ko din yan, or I mean, personal ko na rin na-encounter yan. Noon nga sa amin pinaghahati kami sa isang box, talura kami kunon Mampaldo, paano tumanuyo sabi ko, andila, gawin lang, pero hindi ganyan ang yan, sa dami-dami po na ibinibigay ng DSWD, sa dami-dami po ng pondo ng DSWD, hindi pwedeng maghati-hati sa isang kahon ang 3 household. Ngayon, sa isang bahay, maraming pamilya din yan minsan, di ba? So, kailangan hindi yung isang bahay lang. Kasi tignan natin kung ilang pamilya yon. Hindi yung iba, sige lang, pagkilala nung naglilista. Walang ganyan na. O dito kaya sa atin, sa Barangay 2, si Cap Kiko Lopez. Hi Cap, good morning. Baka naman. Biktima din kami ng baha dito. Pwede nyo ba kaming ilista sa Action Radio? Hindi, joke lang. Pero kung magbibigay si Cap Kiko, why not? Dito po sa kalikuran namin, Lozano family, marami po silang pamilya dyan. Si Donya, sino pa ba? 3, 1, 2, 3, 4. 4 sila. So, dapat 5 yung box nila dyan, no? Dito sa likod. 6 na family. Kami dito sa Action Radio, ilang family tayo? Marami. What I mean is, binibiro ko lang kayo, pero kung mag-akyat si Cap Kiko dito ng DSWD Vox, kasi din kami, nabaha din kami, hindi kami basta-basta makababa, kailangan naman yung tama lang na pagbibigay. Walang favoritism baga, no? Walang ganyanan dapat. No, walang favoritism nga kasi lahat po ay biktima at lahat po ay nangangailangan. Pwede po ba? So pakisabihan po, DSWD yung ating mga tagalista, kung DSW man yan o kung sino man, please be fair. Okay? Wala sanang palakasan. Lahat po sana ay nabibigyan, especially kaya na isang household lang yan, kung maraming pamilya, isang bahay lang yan, kung maraming pamilya, dapat tag-iisa-isang pamilya. Okay po? Alright. So maraming salamat po dyan, no? At sige Ma'am Fatima, visit ka dito minsan sa Action Radio Pangasinan at kape-kape tayo, okay? At good morning po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa inyong panunood dito sa amin sa Action Radio. Of course, Rosemary Lozano, yes, no, alam ko yan. Alam ko yung concern mo dahil nakikita ko. Siyempre, again, kay Sir Paul Gavilan Balolong, good morning. Kabandaan mo yan, mamalingling. Maningding, ano si Sir Paul Gavilan, kamag-anak ni Uncle ni Action Joel. Pero siya po ang manager ng
Isuzu, Ordaneta City. Yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yung mga listener natin by 1161 kHz, DWCM, thank you so much po sa inyo. Ha? Siyempre sa ating mga Rotarians, Rotary Club of Ordaneta, I'm a proud member. Yung aking journey going there, bakit nga ba? Bakit nga ba ganun? Okay, at syempre ang ating mga Eagles brothers, kuya, mga Eagles kuya at ate sa Kalasyaw o Kaani Bakalasyaw Eagles Club. Good morning po sa inyo, especially kay Kuya Gob Ed Telio. Magandang umaga. Good morning sa inyo. Galaw-galaw tayo. Okay, sa inyong lahat, maraming salamat po. Tapianan po ninyo kababaihan ni Action Dab Tibakay, susundan po ng Action Radio Hataw ni Action Nahikam, ng Love Notes Unlimited ni Action Angel, Balik Top Hits ni Action Kim, ng Firing Line ni Action Joel na mag-double citizenship na siya sa September 2. Excited mo si pangamo mo Siyempre naman, iba. Pag ikaw ay nag-dual, nag-60 ka na, very healthy. No, thank you so much, Lord, for that. Okay? At siyempre, hingi ako ng ayuda lang medicine po. Yes, paano? Punta ka dito. Yung doxycycline. Kailangan mo yan kasi pupunta ka sa baha. Sumusulong ka sa baha. Okay, at syempre, ang ating Balik Top Hits, ay hindi pala, yung ating Mr. Love ni Action Boyet at ni Action JK. Sino yon? Si Action JK. At ni Action Boyet. At syempre, early morning program natin, Balitang Bayan numero 1, susundan po ng Action Radio Balita. At syempre, ang ating mga issue ng bayan. Lahat po yan sa DWCM, Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band. At live po tayo via Facebook. At good morning po sa mga viewers natin dyan sa New York, sa Japan, sa South Korea, sa Thailand, at Singapore. O, diba? Why not? Pero ang unahin ko muna, Japan. Japan muna ako pupunta. Doon sa Sitio, Japan. Aliwan, Gapan. Gapan, Nueva Ecija, Japan naman. Diba? Okay, thank you once again. Stay healthy and stay safe po. May pasok na sa mga eskwela, sa ilang mga eskwelahan. May pasok na rin po sa mga government offices. Kaya mag-iingat po tayo. Excuse me. Mag-ingat pa tayo sa paglabas ng ating mga tahanan. Kung kinakailangang magbota muna tayo. Mag-take po ng doxycycline kapag hindi po maiwasang laging lumulusong sa baha. Okay? Thank you so much once again kanina yung ating gala, kape, no? Operation Tulong. At ang pagbibigay din natin ng mainit-init na pandesal at ng doxycycline. Tuloy-tuloy po yan. Ang DWCM Action Radio Operation Tulong. Siyempre kasama natin ang Manila Broadcasting Company, MBC Operation Tulong. Nakasama po natin sa ating technical department, Senior John Kenneth Villanueva. Ako pong yung kaksyon, Action Violi Valdez Ferrer. And happy Wednesday everyone. At huwag po natin kalilimutang laging magdasal. Keep smiling everyone sa Action Radio. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radio Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan.